Vanjo Merano po ng panlasangpinoy.com. Ngayon ay magluluto tayo ng pinakbet. Ito yung version ng mga Tagalog. Itong video na to ay remake video. Inuulit natin yung nagawa nating video nung matagal na panahon nang sa ganun ay mas madali itong maintindihan. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Pork, okra, sitaw, siling pangsigang, ampalaya, talong, kalabasa. Gagamit din tayo dito ng bagoong alamang, ng sibuyas, kamatis, luya, at bawang. Bukod sa mga ingredients na to, kailangan natin ng tubig, ng mantika, at ng ground black pepper. Ito naman yung kompletong listahan ng mga ingredients, kasama ang sukat ng bawat isa. Handa na ba kayo? Tara, umpisa na natin ang pagluluto. Maglalagay lang tayo ng mantika sa isang pan at papainitin lang natin ito. Ikalat lang natin dito yung mantika para maiwasan nating dumikit dito mamaya yung mga lulutuin natin. Kapag mainit na yung mantika, pwede na nating igisa dito yung sibuyas. Pwede kayong gumamit dito ng sibuyas na dilaw, kagaya nito, yung puti o di kaya yung pula. Walang problema dyan. Hihiwain lang natin ng maninipis na peraso. Mga 30 seconds lang, okay na tong sibuyas. Pwede na nating ilagay dito yung bawang. Ito namang bawang ay dinikdik ko lang. Pwede rin ninyong hiwain pa ng malilit na peraso itong bawang kung gusto ninyo. Ituloy lang natin ang paggisa dito ng another 30 seconds. Pagkatapos ay ilagay na natin yung luya. Pagdating dito sa luya, pwede nyo rin itong hiwain ng malilit na peraso. Ngayon naman ay ihanda na natin yung kamatis. Itong kamatis ay hiniwa lang natin into cubes. Itutuloy lang natin ang paggisa dito hanggang sa tuluyan na lumambot yung kamatis at yung sibuyas. At sa puntong ito, ready na yung kamatis at sibuyas at tamang-tama lang yung pagkakaluto ng bawang, pati na rin yung luya. Ilagay na natin dito yung pork. Ang gamit ko dito yung pork shoulder na hiniwa ko lang ng maninipis at maliliit na peraso para mabilis maluto at lumambot. At mapapansin niyo, no, may mga fats pa ito. So yung mga nag-extend na yan, yung mga fats, hindi ko lang nahiwa mabuti. Pero okay lang yan dahil madali naman natin yan mapaghiwalay mamaya kapag medyo naluluto na yung pork. Gumagamit ako dito ng parte na may taba, kagaya ng pork shoulder o ng liempo, nang sa ganun ay maging moist pa rin yung ating pork all throughout. Nakakatulong kasi itong taba na mag-retain ng moisture dito sa pork. Ituloy lang natin ang pag-isa dito hanggang sa mag-light brown na itong baboy. At kapag nag-light brown na yung baboy, kadalasan ginigisa ko pa ito ng medyo matagal ng konti nang sa ganun ay kumapit yung lasa dito ng bawang, sibuyas, luya at ng kamatis. At pagkatapos, pwede na nating ilagay dito yung ating pampalasa. Ito na yung bagoong alamang. Pagdating dito sa bagoong alamang, ang gamit ko yung nakabote na luto na. Pero pwede kayong gumamit dito ng hilaw na bagoong alamang kasi lulutuin pa naman natin ito dito. At para makasiguro tayo na tamang-tama lang yung amount ng bagoong na ilalagay natin dito, sundan muna natin yung nakalagay dito sa recipe. At pagkatapos ay tikman muna natin para malaman natin kung kailangan pa nating magdagdag ng bagoong. Kung medyo maalat naman, pwede tayong magdagdag ng tubig dito para mabalanse yung lasa. Itutuloy lang natin ang pag-isa dito ng mga 2 hanggang 3 minuto. Pagkatapos ay maglalagay lang tayo ng tubig. Although nagisa na natin yung baboy dito, hindi pa ito malambot. Naglalagay tayo dito ng tubig nang sa ganun ay mapalambot pa natin yung baboy. Takpan lang natin itong pan at papakuluan lang natin between low to medium heat ng 30 minutes.
Sa puntong ito, yung malambot na yung baboy. Ang gagawin natin yun ay maglalagay na tayo ng ibang mga ingredients pa. Umpisa natin dun sa pinakamatagal maluto na gulay. At ito yung kalabasa. Pwede kayong gumamit dito ng tinatawag na butternut squash dahil medyo matamis ito. Para sa akin, nagustuhan kong gumamit ng butternut squash dito sa aking pinakbet. Pero yung regular na kalabasa, syempre pwede rin yan. Dadagdagan lang natin ng tubig itong ating pan. At pagkatapos ay takpan lang natin ito. Lulutuin lang natin itong kalabasa ng mga 5 minuto. Makalipas ng 5 minuto, partially cooked na tong kalabasa. Hindi pa to ganun kalambot pero pwede na tong kainin. Hindi natin sinasobran yung pagkaluto sa kalabasa dahil hindi pa natin na ilalagay yung ibang gulay dito. Kapag pinalambot natin kasi ito kaagad ay may tendency na maging mushy ito dahil kailangan pa nating iluto yung ibang mga gulay. Ngayon naman, pwede na nating ilagay dito itong ampalaya o yung bitter melon o bitter gourd. Isabay na rin natin dito yung ibang mga gulay pa. Ito na yung sitaw. Haluin lang natin. At pagkatapos, ilagay na rin natin dito yung okra. Yan, yung okra natin o yung ladyfinger. Ang ginagawa natin ngayon ay pinagsasama-sama na natin yung mga gulay dito. Ito na yung talong at yung siling haba o yung siling pansigang. Haluin lang natin ito. Siguraduhin lang natin na na-coat na ng bagoong lahat ng mga gulay na nailagay na natin dito. At dahan-dahan lang ang paghalo nang sa ganon ay hindi madurog yung mga gulay. At pagkahalo natin, pwede natin itong lagyan pa ng konting tubig. So lalagyan ko pa ito ng tubig para medyo masabaw. Itutuloy lang natin ang pagluto dito ng 5 to 8 minutes. Pagkatapos ay titimplahan lang natin ito ng ground black pepper. At pwede rin tayo maglagay dito ng asin kung sa tingin natin ay kailangan. Pero nga dahil medyo tamang-tama lang yung bagoong na nilagay ko, hindi na ako maglalagay ng asin sa pagkakataong ito. Haluin lang natin itong mabuti. Pagkatapos, pwede na natin itong ilipat sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na ang ating pinakbet. Ngayon tikman na natin itong ating pinakbet, ang pakbet Tagalog. Ayan, so kuha na tayo dito. Kuha ng konting pork at ito, talong. Ang sarap ng lasa. Tama-tama lang yung pagkakaluto natin sa talong. Hindi siya na-overcook. At talagang lasang-lasa ko yung bagoong dito. Yung lasa ng bagoong talaga namang humalo ng mabuti dun sa lasa ng pork. Yun yung ampalaya. Hindi siya ganun kapayat. Tama-tama lang din. Ito naman yung okra. Yan. Kumakain ba kayo ng okra? Yung iba ayaw ng okra kasi medyo madulas daw, no? Okay yung okra. Crunchy pa. Tapos kukuha tayo ng konting pork at konting sitaw. Alam mo, nag-enjoy akong kumain ito. Tama-tama yung pagkakaluto natin. Sakto yung luto ng vegetables. Tapos medyo crunchy pa. Tapos yung pork sobrang lambot na. Hindi mahirap nguyain. Alam niyo, mainit na kanin na lang talaga ang katapat nito ngayon. At itong pinakbet, di ba may konting sauce ito?
Imagine niyo kapag nilagay natin yung mainit na sauce dun sa ibabaw ng kanin, tapos lalagyan pa natin ng gulay, ng pork, tapos kakainin natin, di ba lalo tayong gaganahan nun? Kaya dahan-dahan lang tayo sa rice ha. Ayun, o ngayon mag-greetings muna tayo. Hello kay RJ Cruz, kay Jackie Rene, at kay Jovina Retamal. Pati na rin kay Lester Gaming at kay Juby Alarcon. Sabi ni Fernandez Miranda, pag-greet po ako, Boss Banjo. Lagi akong nanonood ng video mo para dagdag kaalaman. Diton po ng Dubai. Shalimar Camille, hello sa'yo. At kay Curve Ang, sabi ni Curve, di ko alam kung paano nakakakuha ng mga dislikes yung video mo. Alam mo, Curve, sadya talagang may mga taong pinanganak para mag-dislike ng mga video. Pero okay lang yan, dahil nandiyan naman kayo para mag-like dito. Kaya sana yung mga nanonood, huwag niyong kalimutang i-like ng mga videos natin para may panlaban tayo doon sa mga nagdi-dislike. Hello kay Mayra Rocco at kay Kim Edu Kim. Sabi naman ni Mika Samson, salamat po sa mga recipe. Ginawa ko po itong dinakdakan. Tinutukan niyo yung pork dinakdakan. Chili powder po ang ginamit kong substitute instead of Thai chili. O nga no, nabalitaan ko sa Pilipinas, mahal na yung sili ngayon at ibang mga gulay, kaya para sa inyo, para makatipid, gamit lang tayo ng substitute. Masarap pa rin po ang naging kinalabasan ng recipe. Nagustuhan po ni Mr. God bless and more easy recipe pa po. Asahan mo yan, Mika, na marami pa tayong easy recipes na i-feature dito sa Pandasang Pinoy. Hello kay Dewdrops, kay Alain Kamitok, at kay Sushi Fish. Sabi naman ni Ruthlyn De Gracia, laki po ng tulong ng recipes ninyo, lalo na po kapag nagpapahanda sa akin ng pagkain ng mga office staff. Okay yan that's good to know. Thank you, Ruthlyn, for the feedback. Sabi naman ni Dindin Rossini, ha ha ha, nagulat ako at may face na akong nakikita. Salamat sa sinigang. O nga no, Dindin, dati kasi panay mahiwagang kamay, ngayon may mahiwagang mukha na. So, ayun, sana okay lang to. Hello kay Dana Malay at kay AC Kaylin. Hello rin kay Renzi Reyes, kay Pink Vernes, at kay Jason Ral. Sana may natutunan na naman kayong bago ngayong araw na to. At ulitin ko ulit kung nagustuhan nyo itong ating recipe at para malabanan din natin yung mga nagdi-dislike dyan, huwag nyo kakalimutan i-like itong ating video ha. At abangan nyo pa yung ibang mga interesting na recipes natin in the future. At para naman sa inyo na bago pa lang na nanonood dito sa YouTube o yung mga datihan na rin na nanonood na hindi pa nagsasubscribe, iniimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel nang sa ganun ay ma-notify kaagad kayo ng YouTube kapag may bago tayong video na in-upload. O paano, magkita-kita na lang tayo sa susunod na video. Maraming salamat ulit sa panonood.